Ginaya naman na sila ka, no? Chicken. Napakakita rin naman. Nasipay na. Nakakabig lang. Ate, may ito ang napay dati. Dapat dati. Sa start na. I'm in 120. Ay, spaghetti. Nakasad yun kanina. Ilang minutes? Ano na naman? Okay naman. Spaghetti with fried chicken. 139. 98. Dahil. Wala naman okay naman na. Spaghetti chicken. May kakay po. Hindi ko lang nagkakaula.
Ah, Ilang taon na. pero may pag-irig sa dinauras. Ay, mapas ko ba ka? Oo. Christmas pa na siya na Christmas party. gusto niya na.
May benta. Kagayon, hindi ko makilala. Excuse me po. Baka regalo. Di ako maaram magregalo. Ay, di ako maaram na pwede regalo. Diri, wala man mo ito munita. Mas kinano lang.
Magayim ka talaga. Ha? Number lang sa kanya ba? Munito-munita. Magayim talaga may munito-munita ha. Kasi aram mo kung lalaki na rin. Pambabae, lalaki. Oo. Alam mo eh. Ano tao? Parang video ko. Per pidaso siya. Nagtira. $17 Anyway. Oh, the smell. Jellyfish. Ano sa kamay ko? $7. Sumalik mo sa iya.
2,000 lang. Yan na naman. Hoy, hala, ikaw. Cards mo, okay na. May tissue. Oh my God. So many people. Ano ba? Pili ko lang. May kumpas ko magiging Pilipino. Oh my God. Oh my God. Yes. Yeah. Huh? Yeah. Na kapag ala ko mag-aan ha? Nagalahan ni Kuya Lato. Ama, ay Babae dahil. regalo gamit. Gamit. Mga gamit. Nakamin, tawil baga. Nagpakumo. Ama na lang ha. Pistawer na lang ada ha. Pagal mo gana. Pwede pang babae, pwede pang lalaki. Hanap ka brief. Oo, mag-dyan. Ay, panghirog. Oh my God. So yeah. Okay na.
Puro ha, ma'am na yun. Hoy, na to. Rula. Mau po, niyan lang po nagkayarong sundin. Hindi na, mas tig-GGs. Ay, okay. Mas 20 na sa'yo na. 360. 408 po. Makapag ka baga. Ate, kaputi mo. 100 po. 1.5. Yeah. Uy, madam, ano na yun? 65. Sabi, ano yun? Napakalan nyo yung ano. Dapat pala parehas. Ate ah. Dito lang. Ate.
Thank you for that thumbs up. Hi, Joey. Hello, Joey. Ito lagi. Ay, galing. Walang champion. Salamat. Tagpira po dito na ano. 139. Daitin. Pwede po na ko live, lo. Pwede po. Pwede po na ko live. Okay. Pwede po. Apo. Yes, blow. Ay, hindi na blow. Ito pwede pwede. 139 po. Pwede na. Ay. Sa baba na lang. Iisip-usog pa na lang na. Ako, ano?